to know more about the young director, his experiences, his background. Kasi bago pa pala kaya hindi ko pa namin masyadong. Direct Bears, no? Did you also write the story of this? I co-wrote it po. I started po editing for Dante Brillante Mendoza. Tapos I already did Cinemalaya, Cinema One films. Tapos I also did film festivals. Tapos I think this is my 6th film na. Tapos all my films were all indies. So parang they just went to film festivals. Ganun. Tapos last month, 2 weeks ago, nag-Cinema One po ako. Gusto rin na makarating sa Cannes Fest. Lahat naman gustong makapunta doon. Pero for now, parang gusto ko muna mag-crossover from India. Thank you very much. Direct Bears, would you like to acknowledge your co-writer or any other person in the Co-writer ko production po, na tinirect staff na ngayon, si Checo Aguado. So we developed it together. Checo, hello. Saan ka man? Ay, nasan siya? Nasa opisina. Arte. Hi, Arte. Ay, direct, RK Villacorta. Sa dami ng mga castmates, sa mga member ng cast, kaka-classify niyo ba kung sino pinaka-lead, sinong secondary, sino ang backup lang, na pwedeng wala, pwedeng andyan. Si Ensam Bisho, ano, direct? Po. Ensam, acting mo. Ensam yung acting, pero may isang kasi may isang central character, yung character ni Charlene. Siya yung central na susundan yung kwento niya, pero lahat sila meron silang background stories na papasok doon. So parang siyang class of 2018. So parang actually mahirap mag-edit out kasi lahat ng eksena importante kasi lahat ng characters importante. So may isang main core story, Ada and RJ, tapos the rest are also supporting stories, pero importante. Alright, kung merong class, merong professor, meron tayong dean, si Ate Ethel. Ay, direct Hi, gusto ko Tita malaman, tunay mong pangalan mo. Charlie Bells. Oo. Opo, Carlos Vivian, yung parents ko. Ano daw kinihan ng parents ko? Carlos and Vivian. Combination po. Very unusual. Oo nga po. Oh, yes. Kahit na yung yung apelido unusual. Direct, did you study films? Opo. Opo, I studied film sa UP. Classmate ko po si Tolet Hadawne. Yun, kami yung nagka-batch. Tolet Hadawne, Gretchen Tulido, sino pa ba yung classmate, sino pa akong classmates ko? Tay Clamor, yun. Ay, di tayo. Class of 2018 kasi papalabas siya this year. Kwento talaga siya ng isang buong klase. Isang core lang yung, may isang buong core na, yun nga, kwento ni Ada and RJ, pero kwento din siya talaga ng buong klase na nilagay sa isang abandoned building nung nagkaroon ng violence. So malalaman po natin yung dynamics, politics, between characters, yun. So yung mga stereotypes ng mga cliques and yung dynamics nila. What will people do just to survive when they are put in a quarantine area or in an abandoned building for one night? Ganun po. Kwento mo yung profile ng klase, di ba? Medyo, ito yung underachievers, di ba? Yes po, ito po yung yung section Zamora, they are the class na puro patapon sa isang public school, sa isang Del Pilar National High School. So yung buong class, high school po, grade 12. So lahat sila, most of them are repeaters, lahat sila may mga problem, lahat sila patapon ng lipunan. May tanong ako sa mga estudyante. Gusto ko malaman, anong mga fear ngayon ng isang millennial, lalo na pag-estudyante? Fear, yung fear. Ano yung takot ninyo? Sa tingin ko yung Bilang millennial, yung compared sa panahon namin. kung ako po, sa tingin ko kung nag-aaral po ako nag-aaral lang, hindi po ako artista, yung pinaka-fear ko po talaga kung anong mangyayari sa akin after kung graduate. Parang yun po yung pinaka magiging fear and challenge po sa akin. Yun po. Hello, Tita Ethel. Siguro po sa ngayon, yung mga, like kami po kasi,
sabay kami dun sa technology, di ba? Like social media. So, ang dami ko na may meet. Including po ako minsan, pero nagiging fear nila is fear of rejection. Since, lalo na sa society natin dito sa Pilipinas, sobrang parang kapag nagkamali, konting pagkakamali mo lang. Minsan nga wala akong pagkakamali, pero hahanapan ka nila ng pagkakamali. So, kapag inano mo yun, kapag sinautak mo yun at inabsorb mo yun lahat ng negativity, mababaliw ka talaga, hindi mo kakayanin. So, siguro ako kasi personally, nararanasan ko po yun, pero lagi kong titingnan yung mga bagay-bagay sa ibang perspective para hindi ko ma-absorb at ma-apektuhan. So, feeling ko po yun po yung number one fear ng millennial. Ano pinipigilan na nakali? Pinubuli ka Hindi naman sobrang grabe yung mga nabubuli sa akin, pero meron pa din po. Pero, ano lang kasi, parang, sa totoo naman po, hindi naman mga credible yung mga tao yun eh. Hindi mo nga sila kilala personally, di ka nila kilala personally. So bakit magmamatter yung words nila? Diba? Kumbaga, kung ako, makikinig lang ako sa nanay ko, sa lola ko, sa mga taong importante sa mga kaibigan ko. Hindi lang ipapakinggan kong opinion. Yun po. Let's listen to Kirai's answer. Tago lang ako, Tita Eden. Hello, Tita. Fear siguro ng millennial. Ako, tumanda ako nang hindi pa ako stable sa buhay ko. Yung trabaho ako ng trabaho or kapag nagkaroon ako ng trabaho pero hindi pa rin yung sapat para sa magiging future ko. Yung sa mga wants ko. Kasi feeling ko, ang mga millennials ngayon, pag nakatanggap ng pera or ng isang bagay na masaya, sinasagad eh. Hindi nila iniisip yung bukas or yung kinabukasan na sa ngayon masaya ako pero hindi natin sigurado tomorrow. So feeling ko yun po. Kami po bilang child stars, maaga po kami nagsimula kumita ng pera. Siguro po ang pagkakaiba namin sa mga normal or ordinaryo ng mga millennials, alam po namin i-value yung pera, alam po namin i-value agad yung pinaghirapan namin. And yun din po yung gusto kong ma-share sa kanila na kailangan nilang magseryoso sa buhay kahit sa early age nila. Kasi hindi po natin masasabi ang panahon, ang ekonomiya, kung ano na ba, saan papunta. Nakatapos ka lang ba? Apo, 2015 graduate po ako. Communication Arts sa USD po. USD? Yes po. Yung teacher was less. Hindi po. Hindi mo naging Hindi po. Ngayon si CJ. Ako po, siguro kasi yun yan. Since maaga po nag-start sa going bulilit sa pag-artista rin, parang growing up, I didn't know what to do. Yung parang hindi ko alam yung gusto kong gawin in the future after when all of this is done. So parang ngayon, I'm studying culinary arts. Siguro ang fear ko is when I get to that point na tapos na ako mag-aral and when I'm at that point na chef na ako, siguro my greatest fear is magiging magaling ba ako and can I actually stay in that industry? Kasi right now, it seems so big to me, pero what if nandun na ako? Is it actually as good as I imagine it to be? Ay, patapos na po. I'm doing it now. Pero, I'm finishing it. Actually, yun din po isang fear ko dati. Hindi ko alam kung ano talaga po yung gusto ko. Pero ang gusto ko lang pong mangyari, mapagsabay ko yung pag-aaral ko at saka yung pag-aartista. Gusto ko pong makagraduate on time. Gusto ko pong magkaroon ng diploma. Pero hindi ko pa rin po parang hindi ko po kayang i-reject, i-set aside yung pag-artista, yung showbiz. Pero pinusigil ko po makagraduate kasi gusto ko po talaga ng backup kasi hindi ko po alam kung hanggang kailan po ako sa showbiz. So gusto ko po, kaya ang communication arts din po kinuha ko para in-line din po sa showbiz and pwede ko rin po talagang magamit if ever umalis ako ng showbiz. Ay sa pag-artista po. Thank you, ma'am. Dance door, please, I'll wait their answers. Gusto rin ko siya sisiraan ako.
Next, other questions? Meron ba po? Yes, Linda. Hello, Direk. Sa dami ngayon ng mga horror films, both local and foreign, ito ba, paano mo ito ikukumpara itong Class of 2018 sa mga istorya niyo na alam mo na magbibigay ng takot at interest sa mga moviegoers? This is very different kasi parang hindi pa natatackle yung virus. Tapos, more than horror, this is more suspense thriller. Tapos, may action din siya. And very interesting yung mga characters. May mga kakapitan silang mga characters. Out of the 24 characters, meron talaga silang makakapitan. So, hindi lang yung character ni Nash or ni Charlene or kay Kiray. Meron silang malalove na characters na parang feeling ko after nila malalabas, pwede siyang pag-usapan. And I think it's also yung pelikula mismo or yung topic mismo kasi medyo pinalit kasi namin yung suspense, thriller and horror genre. So naglagay kami ng iba-iba pang genre like comedy and action. So parang feeling ko after mapanood ng audience yung pelikula, it's a topic for conversation, I think. So it's an original story? Hindi siya masyadong original. Binali namin. I think for Philippines, parang bago siya kasi wala pang nag-tackle ng virus. Kung paano nag-atake yung virus sa isang buong klase, wala pa sa buong Pilipinas. So, I think bago din siya and I think exciting din siya for the viewers. It's something new. Thank you. Thank you po. Ano po? Yung All Souls, opo. 3-1-2-3. Opo. Any questions?